Tumanggi ang Department of Justice na maglabas agad ng immigration na Lookout Bulletin Order o ILBO laban sa leader ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC na si Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay DOJ spokesperson Miko Clavano, kailangan munang magsagawa ng preliminary investigation bago maghain ng ILBO. Isa pa niya na mapanganib na hakbang kung mag-i-issue ng lookout bulletin na hindi pa naman formal na naiimbestigahan ng isang individual o wala pang kaso sa korte. Dahil dito, hindi dapat magpadalos-dalos ang DOJ at dapat maging maingat sa pagpapalabas ng lookout bulletin order. Dagdag pa ni Clavano, mahalaga na hindi matapakan ang karapatan ng individual kahit na maituturing na pang-monitoring lamang sa galaw ng tao ang lookout bulletin.